Kabanata 36 Pare, nakikipag-ugnayan ka pa rin kay Zayden Hanks. Tanong ni Wendy sa ama matapos marinig ang boses sa kabilang linya. Nang tawag, ang isa sa aking pinakadakilang nais ay ilista ang kumpanya sa publiko. Ang mga matatanda mula sa pamilya ni Zayden Hanks ay may hawak na autoridad sa sektor na ito, sagot ni Dawson. Siya ay isang cold-blooded jackal. Pare, walang magandang. May dudulot ang pagtatrabaho sa kanya, galit na sabi ni Wendy. Wendy, dapat alam mo na walang walang hanggang kaibigan o kaaway pagdating sa negosyo. Tanging ang mga benepisyo ay walang hanggan. Nagtutulungan kami para sa kapwa benepisyo. Gayun paman. Kung mayroon siyang mga iniisip na hindi niya dapat isipin, hindi ko siya maaawa. Sabi ni Dawson sa malamig na boses. Gayun paman, ang mga salita ni Jasper ay hindi pa napapatunayan gayon paman, sapat. Na ang posibilidad ng isang bagay upang ilipat ang kaisipan ng isang mabigat na karakter sa sektor ng negosyo tulad ni Dawson Shuler. Sa pagtingin sa hindi nababasang ekspresyon sa mukha ni Dawson, napagtanto ni Jasper na si Dawson Shuler ay talagang hindi isang ordinaryong tao na makakahanap ng ganoong kalaking pundasyon. Makalipas ang kalahating oras, isang casual na nakadamit na binata na nagbigay ng marangal na hangin ay dumating sa golf course na puno ng sigla. Si Dawson ay wala sa mood na maglaro. Nang golf, bagaman, nagplano silang tatlo na kumain sa restaurant sa golf course. Dumating na si Zayden Hanks. Nawala ang tingin niya kay Jasper at napatitig kay Wendy. Wendy, kailan ka bumalik? Bakit hindi mo sinabi sa akin? Sunduin na sana kita sabi ni Zayden sa mainit na boses. Ang kanyang saloobin ay higit pa sa madamdamin. Mula sa kanyang panlabas na anyo hanggang sa kanyang kagandahang asal, si Zayden ay walang kapintasan. Hindi kakayanin ng mga ordinaryong babae ang isang bata, mayaman, guwapo, kaakit-akit at maayos na lalaki na tulad niya. Gayunpaman, nanatiling walang pakialam si Wendy. She simply replied to him monotonously, bumalik ako para bisitahin ang tatay ko. Wala akong intensyon na guluhin ka. Umakto si Zayden na parang hindi niya masabi ang implikasyon ng pagtanggi mula sa malamig niyang kilos. Umisi siya, paano magiging bulu, Dahil sa relasyon natin, walang anumang gulo sa pagitan natin. Zayden, umupo ka muna. Itinuro ni Dawson ang bakanting upuan. Umupo si Wendy sa gitna habang nasa gilid niya sina Jasper at Dawson. Napangiti si Zayden. Pumunta siya sa gilid ni Jasper at natatawang sinabi, Aking dude, dahil nandito ako, bumangon ka at umupo sa tabi. Sa sandaling pumasok si Zayden sa silid at napagtanto na si Jasper ay nakaupo sa tabi ni Wendy, isang siga ng selos ang sumiklab sa loob niya. Ang paraan ng pagsasalita niya ay walang puwang para tanggihan ni Jasper ang kanyang kahilingan. Inutusan niya si Jasper. Dahanda ang kinagat ni Jasper ang kanyang scone at ngunguya ng ilang beses. Humarap siya kay Wendy at sinabi sa kanya, masarap ang scone na ito. Dapat meron ka rin. Pagkatapos ay naglagay siya ng scone sa plato ni Wendy. Hindi man lang nag-abalang tingnan ni Jasper si Zayden. Hindi na lang niya pinansin. Bilang isang taong lumaki sa isang mayamang pamilya, hindi kailanman nakatanggap ng ganoong pagtrato si Zayden. Dumilim ang mukha niya at pinandilatan. Niya si Jasper, mukhang hindi mo ako kikilalanan, ha? Tanong niya, hindi mo alam kung anong klaseng tao ako, di ba? Ha? Pumulot ng basang tuwalya sa mesa, malamig na sinabi ni Jasper, kung sino ka man ay wala sa akin. Wala ring halaga sa akin ng pagkilala mo. Kabanata 37, napangiti si Zayden dahil sa galit. Sige, Sige, walang sino man sa buong probinsya ang maglalakas loob na makipag-usap sa akin ng ganoon, sabi niya sa antas ng tono. Zayden, sabi ni Dawson, hindi. Dapat kumilos ng padalos-dalos ang mga kabataan. Ito ay pareho kahit saan ka umupo. Halika dito, maupo ka sa tabi ko, dagdag niya. Bagamat labis na hindi nasisiyahan si Zayden, napigilan lamang niya ang kanyang galit dahil sinabihan siya ni Dawson. Anyway, mas nakakahiya kung tumayo siya doon. Matapos makaupo sa tabi ni Dawson, itinaas ni Zayden ang kanyang tingin at inipit ito kay Jasper. Sakay abangan mo, hindi ka dapat ordinaryong tao. How dare you talk to me like that? Sabihin mo sa akin, sa ang pamilya ka galing? Tanong ni Zayden. The Lanes, maikling sagot ni Jasper. Ang Lanes, napaisip si Zayden dito. Walang mga prestigyosong pamilya na tinatawag na Lanes sa probinsya. Walang sino man sa probinsya ang maglalakas loob na magsalita laban sa kanya ng ganoon. Galing ba siya sa ibang bansa? Huwag mo nang isipin pa. Ang aking pamilya ay hindi prestigioso o mayaman. We're just an ordinary family, walang paki-alam na sabi ni Jasper. Agad na nagbago ang ekspresyon ng mukha ni Zayden. Ginagawa mo ba akong tanga? Galit na tanong niya. Paano kita ginagawang tanga? Tanong ni Jasper sa kanya. Sin naman ang tingin ni Zayden si Jasper at Munisi. Huwag kang masyadong mayabang, bastard ka. Nangangailangan ng mga kasanayan, hindi makinis na pagsasalita, upang gawin ito sa lipunang ito. Kung kumilos ka, nang padalos-dalos, magingat na hindi mo alam kung paano ka nahulog sa iyong kapahamakan sa huli. Namumula siya sa galit, tsaka, alamin mo ang lugar mo at umalis ka kaagad Wendy. She's not someone meant for a lowly bastard like you. Bakit hindi mo tingnan ang iyong sarili sa halip? Dapat kang pumunta at magtanong sa paligid, pagkatapos ay malalaman mo kung anong uri ng pamilya ang mga hanks sa probinsya. Isa ka lang langgam sa harapan ko, dagdag niya. Tama na yan. Biglang sumigaw si Wendy, Zayden Hanks, walang. anumang uri ng relasyon sa pagitan natin. Kung sino ang pipiliin kong kaibiganin ay hindi mo rin alalahanin. Napatingin si Wendy kay Zayden na may overcast expression sa mukha. Piloko mo ang tatay ko na mag-invest sa financial sector. Saan napunta lahat ng pera? Sabay tanong nito sa kanya, si Zayden ay nanatiling walang kibo, ngunit ang mga alon ay humahampas sa kanyang puso. Hindi naman siya nagulat sa reaksyon ni Wendy. Gayunpaman, si Dawson ay nanatiling tahimik na walang sinasabi. Dahil dito, lalo siyang naging maingat. Sa lohikal na kahulugan, ang kanyang plano ay walang kamali-mali. Imposibleng malaman ng sinuman ang tungkol dito. Malapit na siyang magtagumpay. Sa panahong iyon, magiging kanya na ang Shurer Group. Mapapabilang din sa kanya si Wendy Shurer. Gayunpaman, ang saloobin ni Dawson ay hindi maliwanag ngayon. Paimple niyang pinagmamasdan si Wendy na nagtatanong sa kanya ng walang sinasabi. Halatang hinihintay niyang magbigay ng paliwanag si Zayden. Agad na pinigilan ni Zayden ang kanyang pag-iisip at sinabing, Wendy, you've misunderstood. Ano ang ibig mong sabihin sa panlilinlang? Si Uncle Shuler ang pinakamagaling na negosyante sa probinsya. Ano ang iniisip mo na may kakayahan akong linlanggan si Uncle Shuler? O sa tingin mo ba ay madaling linlanggan ng isang tao ang iyong ama dahil matanda na siya ngayon? Huwag baguhin ang paksa, sagutin mo ako, saan napunta ang na-invest na pera? Malamig na sabi ni Wendy na nakatingin pa rin ng diretsyo kay Zayden. Unti-unting wala ang ngiti sa mukha ni Zayden. Tulad ng sinabi mo, na-invest na ang pera. Of course. It's being used to fund some projects, he said matter of factly. Yung mga tinatawag na projects ay yung mga paper companies na ginawa mo. Nagbigay ka lang ng plano ng proyekto at inilipat ang lahat ng pera sa iyong mga kumpanya ng papel, tama. Biglang sumingit si Jasper. Hindi rin tanga si Zayden. Siya ay may kakayahang makabuo ng isang malawak na pamamaraan at nagtagumpay pa nga na lokohin si Dawson. Sabay balik sa katinoan, imposibleng maghinala si Dawson sa kanya ng biglaan. At saka, si Wendy ay clueless. Tungkol sa lahat ng mga panloob na detalye, ang tanging tao na maaring gawin ito ay ang padalos-dalos, mayabang na binata na nakaupo sa tabi ni Wendy. Koy, ikaw ba ang nagkakalat ng kasinungalingan sa lahat? Naghahanap ka ba ng kamatayan? Ha! Biglang tumayo si Zayden at sinigawan ng galit si Jasper sa bayturo sa kanya. Kabanata 38, si Zayden ay namumula habang si Jasper ay nanatiling walang kibo habang kinakain niya ang kanyang dumplings, hindi siya pinapansin. Kaibigan ko si Jasper. Biglang nagsalita si Wendy, tinitigan si Zayden ng walang imak bago pa makapagsalita si Jasper. Mas gusto ko kung mas magalang ka sa kanya. Naramdaman ni Zayden ang apoy ng galit sa loob niya na nag-aapoy ng sobrang init habang pinapanood niya si Wendy na nagtatanggol kay Jasper. Sa isang panunuya, nagsalita si Zayden ng walang paggalang, lahat ng ginagawa ko ay tumulong na itulak ang Shuler Group sa merkado. Imbes na pasalamatan mo ako, pinaghihinalaan mo ako. Ang Departamento ng Pamunguhunan sa Pananalapi ay palaging nasa ilalim ng iyong pamamahala at wala akong pagdududa sa iyong mga kakayahan. Gayunpaman, may mga bagay pa rin na dapat gawin para sa formalidad pagdating sa Board of Directors. Kaya, magsumite ng ulat ng pamunguhunan para sa Departamento bukas sa lupun para sa Pagsusuri, biglang request ni Dawson. Siyempre, pero sir, may nagtatanong ba sa Board ng Trabaho ng Financial Investment Department? For formalities, sake lang ito. Pupunta. Ako, ano ang posibleng mangyari? Rapangiti naman si Doson habang sinisigurado. Siyempre, sumang-ayon si Zayden na may magalang nangiti. Ang kailangan lang ay isang salita mula sa iyo. Ginoo at sigurado akong walang maglalakas loob na magtanong pa. Kung ipagpaumanhin mo, pupunta ako sa banyo. With that, bumangon si Zayden at pumunta sa banyo na wala ang ngiti sa mukha ni Dawson nang umalis si Zayden. Ito ay talagang isang scam. Puno ng galit ang tono ni Dawson. Nagbago ang ekspresyon ni Wendy at agad niyang iminungkahi, "Kung gayon, ano pa ang hinihintay natin? Ilantad na lang natin siya kapag nakabalik na siya." Hindi. Si Jasper ang nagsalita, tumingon sa kanya ang mag-ama, napuno ng kalituhan ang mga tingin ni Wendy. Samantala, may paghanga si Dawson si Zayden ay nagplano ng isang malaking pamamaraan, hindi banggitin na mayroon siyang pamilyang hunks na sumusuporta sa kanya. Kung hindi, walang paraan na mate at tago niya ito ng gusto mula sa iyo, Tio Shuler. Matagal na nilang pinaplano ito, kaya kailangan din nating magkaroon ng backup na plano kung maglalaban tayo sa isa't isa, malinaw ang isipan ni Jasper. Hindi kami kumikilos maliban kung talagang sigurado kami sa aming tagumpay. Masayang tumango si Dawson at nagsalita, tama si Jasper. Matagal na nilang pinaplano ito. Magkakalat lang sila at tatakbo kapag bigla tayong lumingon sa kanila. Kung gayon, maaari ba siyang magkaroon ng isang bagay mula sa sinabi ko? Kinakabahang tanong ni Wendy, umiti si Jasper. At sumagot, hindi, napakahalaga ng sinabi mo, kung hindi, ipagpatuloy niya ang kanyang plano. Itinulak mo siya ng kaunti, at kung magpanik siya, magkakaroon ng mga bitek sa kanyang plano. Huminga ng malakas si Dawson. Anong kaibigan mo dito, Wendy? Masyadong komplikado ang isip mo, binata. Nagpatuloy si Jasper sa pagkain ng kanyang dumplings, ngunit ang kanyang mga mata ay nagniningning. Ang katutuhan ng nagawa ni Dawson na maging pinakamayamang tao sa probinsya ay patunay na matalino ang lalaki. Sinasamantala ang isyu na lumitaw sa pamunguhunan, ito ay Nagdaragdag ng gasolina sa apoy sa pamamagitan ng paghiling kay Zayden na magsumite ng ulat sa pamungungunan bukas. Ito ay isang maliit na piraso ng detalye, ngunit ito ay ang lahat ng kailangan upang pakainin ang pagkakasala ni Zayden. Kara rating lang niya sa pag-iisip na iyon. Ngunit matagal na itong nakita ni Dawson at gumawa ng kanyang hakbang. Ang karanasan ay talagang isang bagay na dapat ingatan. Isang katangahan kung minamaliit niya ang sinuman dahil lang sa bentahin niya na lumipat sa ibang bansa. Sa banyo, inilabas ni Zayden ang kanyang telepono at tinawagan ang isang numero ng masiguro niyang mag-isa lang siya sa loob. Ako ito, kailangan nating bilasan ang mga bagay-bagay, ngayon na. Tatlong araw, halos tapos na kami sa paglipat ng mga aset, pero sa palagay ko ay baka may hinala na ang bastard na si Shuler. Kabanata 30 Champ ang ekspresyon ni Zayden ay nagdali sa pagitan ng madilim at maaraw nang ibinaba niya ang telepono. Bahagya siyang nakaramdam ng galit. Ang pagkakaroon ng plot ng higit sa dalawang taon, ang tagumpay ay nasa harap niya mismo. Ngunit kung may mangyari man sa gayong napakahalagang panahon, kalimutan ang tungkol sa hindi pagkuha ng anumang mga benepisyo, ngunit tiyak na magdududa rin ang kanyang pamilya sa kanyang kakayahan. Motherfucker, dapat itong bastard. Sumagi sa kanyang isipan ang hitsura ni Jasper at sinuntok ni Zayden ang kanyang kamao sa washbasin. At saka, paano kung nalaman mo? Sandali na lang ang tagumpay ko at magiging akin na ang Shuler Group sa lalong madaling panahon. At ikaw, Wendy, ang kailangan mo lang gawin ay maging aking babae at maaari kitang hayaang mabuhay. Huwag mong subukang mamatay. Pagkabalik mula sa banyo ay wala na sa mood kumain si Zayden kaya gumawa na siya ng dahilan para umalis. Hindi siya hiniling ni Dawson na manatili at hayaan siyang umalis ayon sa gusto niya. Nakakunot ang nuo ni Dawson habang pinagmamasdan si Zayden na papaalis sa field. Naiinip na. Siya, walang duda na susubukan niya at pabilisin ang paglilipat ng mga ari-arian, ngunit hindi yun isang bagay na maaari kong harapin. Ang perang inilabas ko na para puhunan. Sai, nang marinig si Dawson, biglang sumigaw si Jasper, kaya ko yan. Gulat na napatingin si Dawson kay Jasper. Natigilan si Dawson. Ganyan talaga ang claim mo doon. Paano mo mapipigil ang aning na raang milyong halaga ng mga pondo sa pamumuhunan? Basta ito ay may kinalaman sa pera, ito ay walang gaano. Bahagyang ngumiti si Jasper. Sanay talaga si Jas pagdating dito, Dad. Pagmamayabang ni Wendy. Huwag kang magbiro. Umiling si Dawson. Iyan ay anim na rang milyong dolyar na naskam niya mula sa akin sa isang kumpanya ng papel. Walang paraan upang maibalik ang pera. Mahigpit ang daloy ng pera ng kumpanya at malapit ng masira ngayon. Tiyak na magsisimulang kumatok ang mga supplier sa aming mga pintuan kung may lumabas na balita. As far as Dawson was concerned, napatunayan na ni Jasper ang kanyang claim na lahat ito ay scam. Gayun paman, paano? Maibabalik ng isang kabataang tulad ni Jasper ang 600 milyong pondo ng pamumuhunan. I throttle si Zayden at takutin siyang ibalik ang pera. Iyan ay hindi makatutuhanan. Sa isiping iyon, nalungkot si Dawson. I never expected na mabubulag pa rin ako sa ganoong edad, pero naplano ko na ito. Kung dumating man tayo sa punto, iiwan ko kayong dalawa ng sapat na pera para mabuhay sa natitirang bahagi ng inyong buhay sa kayamanan. Sa pagkakataong iyon, tinapik ni Dawson ang balikat ni Jasper. Gusto kita, Jasper. Sa palagay ko hindi ko nagawang maging napakahusay noong ako ay kasing edad mo. Wala akong dapat ipag-alala kung ikaw ang nasa tabi ni Wendy. Anong pinagsasabi mo, Dad? Kinabahan at nahihiya si Wendy. Kinabahan siya dahil sa pessimism ni Dawson at nahihiya sa kung. Paano niya ito ibinigay kay Jasper? Anak kita, bakit hindi ko maintindihan ang iniisip mo? Hindi ka kailanman nagkaroon ng interes sa sino mang lalaki mula noong bata ka, at narito, dinadala mo siya sa harap ko. Paano ako magiging bulag sa iniisip mo? Malungkot ang tono ni Dawson. Maglalaan ako ng oras at dahanda ang tasahin ka kung wala sa mga ito ang nangyayari, ngunit hindi ko kayang gawin yun ngayon. Uncle Shuler, hindi napigilan ni Jasper na magsalita habang pinagmamasdan ang tingin ni Dawson na nagiging mas. Mister 600 million lang, kaya kung ibigay sa iyo. Sa kabila ng nakita niya ang kanyang makatarungang bahagi ng mga bagay sa kanyang buhay, si Dawson ay lubos na nabigla nang tumingin siya kay Jasper. Ilang segundo lang ang nakalipas ay naisip niya na ang binatang ito ay namumukod tangi. Bakit ba siya nagbluff ng ganito ngayon? Kumita lang si Jasper ng 3 bilyon at 100 milyong dolyar mula sa stock market ilang araw na ang nakakaraan. Tatay, tuwang-tuwang wika ni Wendy ang tingin sa Kanyang mga mata ay mas mapagmataas kaysa noong kumita siya ng pera. Tatlo, ano, akala ni Dawson ay mali ang narinig niya. Tatlong bilyon at isang daang milyong dolyar. Ulit ni Wendy. Sa muling pagtingin kay Jasper, nakita ni Dawson na naisulat na muli ang kanyang pangunawa sa bata. Siya ay nagtrabaho sa kanyang buong buhay ngunit hindi kahit na sa kanyang pinakamahusay na Schuller Group kailanman ay may ari na magkano sa mga aset. Gayunpaman, ang kabataang ito sa harap ng kanyang mga mata na napakabata ay kumita ng 3 bilyon at 100 milyong dolyar. Kabanata 40, tatanda na siguro ako, hindi napigilan ni Dosso na mapabuntong hininga ng malaman niyang. Kumita nga ng ganoon kalaking pera si Jasper sa stock market. Umiti si Jasper at nagsalita, hindi mo dapat maliitin ang sarili mo, Tio Schuller. Bilang isang taong nabuhay ng higit pa kaysa sa akin, mas marami kang karanasan kaysa sa akin. Marami akong matututunan sa iyo. Hindi napigilan ni Doso na mahiya sa mukha ng pagpapakumbaba ni Jasper. Bago nalantad ang kanyang scam, naisip ni Dawson na ang mga taong tulad ni Zayden ay ang ehemplo ng namumukod tanging. Sumagi na sa isip niya ang pag-iisip na. Ipakasal ang kanyang anak kay Zayden. Ngunit ngayon na naisip niya ito, iniisip niya kung ano ang iniisip niya. Tuluyan na niyang binaliwala ang karumal-dumal na kasakiman ni Zayden sa kanya. Ang namumukod-tanging karakter ni Jasper ay madaling nalampasan ang lahat ng nakilala niya noon. Ang binata ay may netong halaga na ilang bilyong dolyar, gayon man hindi niya hinayaang malaba ng pera ang kanyang isip. Sa halip, mas naging mapagpakumbaba at magalang si Jasper sa bawat pagkikita. Ano ang gayong tao kung hindi ang pinakamahusay sa pinakamahusay? I wasn't the nicest to you, Jasper, and for that, I apologize, taos pusong wika ni Dawson. Masyado kang mabait. Tio sure, umiling si Jasper. Hindi ako ang uri na idikit ang aking ilong sa mga negosyo ng iba, ngunit walang paraan na maari akong tumayo at manood kapag si Zayden ay may masamang layunin sa iyo at kay Wendy. Habang nagsasalita siya, matalim na sinulyapan ni Jasper. Si Wendy na namumula at nahihiyang tumingin sa kanya. Pungiti si Jasper at muling nagsalita, alam kong kinuha ni Zayden ang pera para mag-invest sa isang partikular na stock. Bagamat madali kong mailabas ang 600 milyon, wala ring paraan na hahayaan ko na lang siyang maglakad ng libre sa napakaraming pera, kung ano ang sa iyo ay sa iyo, at sisiguraduhin kong ibabalik niya yun ng hindi bababa sa kahit isang sentimo. Anong balak mong gawin? Naningkit ang mga mata ni Dawson habang nagtatanong. Mula nang pumasok ako sa stock market, bumibili at nagbebenta. Ako ng mga stock sa pamamagitan ng pagsunod sa kung ano ang uso. Wala pa akong stock snipe kahit kanino. Narinig mo na ba ang ideya ng dealer takes all ngunit sa mga tuntunin ng stock market, Uncle Shuler? Bahagyang ngumiti si Jasper habang nagsasalita, gusto kong maging dealer ngayon. Matapang ka, gusto ko yun tungkol sayo. Puri ni Dawson, anong kailangan mo? Tutulungan kitang ihanda ang aking makakaya, isang tahimik na opisina at isang computer. Nang walang ibang salita, agad na pinasundo sila ni Dawson sa kanyang driver sa gusali ng Shuler Group pagkatapos mag-request si Jasper. Dahil ito ang corporate building ng pinakamayamang tao sa lalawigan, ito ay isang anim na put anim na palapag na gusali sa kabisera ng lalawigan at isang lugar ng yaman na hinahangad ng hindi mabilang na mga tao. Kasama si Dawson doon, pumunta si Jasper sa opisina ng chairman sa pinakamataas na palapag. Umupo ka dito, Jasper. Inaupo ni Dawson si Jasper sa kanyang pangunahing upuan. Sa palagay ko ay hindi ito ang angkop, Tio Sure. Hindi alam ni Jasper kung matatawa ba siya o maiyak. Kung sasabihin kung ayos lang, ayos lang. Umupo ka lang. Sa kung paano unti-unting nasisiyahan si Dawson kay Jasper, wala na siyang pakialam sa gayong simentika. Maya-maya lang ay pumasok ang sekretarya sa opisina na may dalang tray ng tsaa. Nang tumangala ang sekretarya, natano ng sekretarya ang isang hindi pamilyar na binata na nakaupo sa upuan ng chairman habang kinakausap siya ng nasabing chairman na puno ng ngiti ang mukha. Napatulala ang sekretarya sa nakita. Inilagay ang tsaa, ang sekretarya pagkatapos ay tumalikod at umalis sa silid na ganap na nagyelo. Kaking sorpresa na nakapasok. Ang sekretarya sa pinto, sa gilid, nag-aapoy ang pisngi ni Wendy sa kahihiyan. Di naman siguro iniisip ni dad na ibigay ang kumpanya kay Jasp, di ba? Good Lord, ito ba? Ang dotko, habang namumula ang kanyang mukha sa bawat pag-iisip, na na ni Jasper ang software ng stock market nang bumalik si Wendy sa realidad. Matapos ibawas ang dalawandaan at 80,000 na binayaran para sa villa, ang account ni Jasper ay umabot sa kasalukuyang kabuang 3 bilyon 83 milyon 400 at 6 na pung libong dolyares. Sa kabila ng pag-alam na hindi magsisinungaling ang kanyang anak na babae sa kanya, hindi maiwasan ni Doso na makaramdam ng hinanakit ng makita niya ang mahabang linya ng mga numero na madaling pungutok sa mga daluyan ng dugo ng sinuman sa balanse ng banko ni Jasper